Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Muling pinagtibay ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM ang kanilang suporta para sa pamahalang lungsod ng San Fernando. Pinangunahan ni PAMCHAM President Attorney Paul Yusi ang dialogo kasama ang ilan pang opisyal ng Chamber, kung saan inilatag nila ang kanilang mga pangunahing plano at advokasya para sa ikaunlad ng lungsod. Kabilang sa mga tinalakay sa courtesy visit ang panukalang permanent flyover sa Dolores Intersection, mga solusyon sa pagbaha sa timog na bahagi ng syudad, pagpapabuti sa serbisyo ng prime water, at mga hakbang para maibsan ang traffic congestion. Kasabay nito, inanunsyo rin ng PAMCHAM ang nalalapit na pagbubukas ng Indian Business Forum and Roadshow na idaraos sa lungsod ngayong Oktubre. Katuwang ang Office of the Commercial Attaché ng Indian Embassy. Target ang aktibidad na hikayatin ng Indian investors na makipag-ugnayan sa mga lokal na negosyante ng San Fernando. Bilang organisasyong may mahigit 500 active members, patuloy ang PAMCHAM sa pagtataguyod ng public-private collaboration para sa mas inklusibo at matatag sa ekonomiya ng syudad. Abangan ang iba pang mga ulat sa CLTV 36 News mamayang alas 6 ng gabi. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.